Itong electric fan na to ay papalitan lang natin ng shafting tsaka bushing. So ito yung kanyang problema. Ayan o, kumakalog na yung kanyang shafting. So papalitan lang natin ng shafting bushing. Bali yung kanyang motor ay goods na goods pa po. Kita nyo naman po yung kanyang motor, napakakapal. So ganyan yung magandang electric fan. Yung mga unang electric fan talaga matitibay kasi ayan, napakalalaki ng winding nya, So ang brand nito ay, wala nyo, anong brand ng magandang brand ng electric fan? Yan o, standard. Yan. So papalitan natin ng shafting bushing. Yan, bubuksan na natin. Moy repair shop, dito ka na tumawag. Electric fan at washing machine, ayos agad. Deep cleaning service, automatic to manual. Rice cooker repair, garantisado ang asalo. Moy ay laging maaasahan. Sa electric fan, washing machine, walang iwanan. Moy, problema'y lulutasin. Spare parts kompleto, lahat ay gagawin. May motor, gearbox, shafting at bushing pa. Kapasigan